Dirita sa TAGAD or TAGAD kay Tagoloan GAD. Oo. Unsa imuhang kuan ani? Imong role? Chairperson po ako sa TAGAD sa Committee on Policy and Advocacy po. Dara po ko nabutang kay as Polsay, murag gisaligan po ko for the drafting of policies within Tagoloan and neighboring nga mga municipalities. More likely, ang amo ang organization ma'am kay more on policy lobbying gid siya. At the same time, engagement within the community para mas strengthen ang amo ang goal bitaw ma'am, which is ang empowerment at the same time the equality within the Region 10 po. Sige, unsa ni mga na-conduct ninyong activities? Nagana actually minakandak ma'am, isa sa TCC sa among nakandakan last year sa amo ang Pride Summit. Dara mi nag-discuss Pride is for Pride Summit ma'am kaning for the LGBTQI+ community. yeah. Yes po. And the allies. Di ba naman a certain particular month for Pride celebration? Ma'am. June. Yes po. So that was June last year. Dili siya June nahitabo last time. That was November. I November. believe. Yes po, November Okay. 2 siya. Nag-author po ko last time sa under TAGAD Japon, sponsor to siya ni TAGAD. Naglabi po si TAGAD og anti-discrimination ordinance. Mano siya soji bill kung sa nationwide man siya tawagon. Pero within Tagoloan lang to siya so far, ma'am. And yes po, isa po ko sa nag-author atong anti-discrimination ordinance. Nakalabi na po siya karon sa Tagoloan nga municipality. And we are planning also to have another policy nga ilabi this coming katapusan or next month po for the local aids po siya na ordinance. So far, unsa na mga na-approve? So far po, ang pinaka-heavy na mo kay katuyo ang ADO, ma'am. Unsa man na siya? Anti-discrimination ordinance. Anti-discrimination. Nakalabi na po siya karon through our equality champions within the municipal councilors sa Tagoloan. Kamulo na po siya reading and hopefully before mahuman ang tuig ma-approve na po ang ordinance ato. Tagoloan will be the second municipality dayon within Northern Mindanao nga ma-approve ang ADO. Sa tibok Northern Mindanao. So anti-discrimination. Yes po. Unsa may sulod ana nga policy? It is to kaning give protection po especially sa ato ang mga brothers and sisters sa community, sa LGBTQ community. Pero dili lang po siya limit sa LGBTQ kay kung ang imuhang so GSC align Japon sa kung unsa naka-stipulate sa ordinance po. Protected po ka. So kibalit tanan po protected. Straight man ka or dili. Yes po. Protection po siya for discrimination. Dili lang siya discrimination nga kaning emotional and physical, that includes the workplaces na discrimination po. Stipulated po na siya sa tuwang ordinance dito para dili po ma-discriminate ang everyone sa ang munisipyo. Yes po.